So yun o, manipis na talaga siya. So ang kailangan nito i-reface. Ang problema pag di-reface, nipis na, basag na siya. Sil. Di makaya, di kabuylo. Baklas na siya ata. Nuksan ko yon kaya kala ko sa bearing. Di ba nasabi mo sa bearing yung primero? Okay, parang pagpalang araw guys, another client na naman tayo na Toyota Avanza. Ang concern dito is maugong daw, tsaka medyo hindi na makapit yung brake system. So pag-usapan natin guys, basic pointers yung rotor disc na sobrang nipis. So sa magandang instances hindi na pwedeng i-undergo ito ng reface sapagkat sobrang nipis na ito. Although makapal man yung brake pad, pero yung kanyang rotor disc subject for replace talaga. Ito yung nagiging cause ng madulas na pag-uusap once na mapakan ng brake. Kasi nga hindi na siya gano'ng makapit dahil sobrang nipis. Okay? So ang gagawin natin guys, ituturo ko sa inyo yung basic pointers. Hindi man natin ma-videohan step by step. Malaga makuha nyo lang yung punto by punto kung paano magpalit ng rotor disc. Medyo matrabahoso lang siya, pero malaga malaman nyo kung ano yung dapat gawin, kung ano yung unang titrahin at paano siya kapalitan. Okay? So samahan nyo ako sa basic pointers guide na tutorial kung ano yung gagawin natin. Simpleng bagay lang pero malaking tulong sa ating mga nag-DIY, especially sa mga unit owner. Okay, so let's start. Let's go. Pasok. Okay, so basic pointers pa rin tayo bago tayo mag start. So check natin yung dashboard kung ano yung makikita natin na issue dito sa kanyang indicator lights. So makikita nyo yung blinking ng kanyang ABS. So malakas talaga yung blink. So same process pa rin guys, basic pointers. Bago kayo tumira ng mga unit, kailangan nyo muna mag-undergo ng engine scanning. Kasi yan po talaga yung pinaka the best way para matumbok natin yung problema. Okay, so patayin na natin and then mag-undergo tayo ng engine scan guys. So tara, let's go. Yung dalawa. Front wheel, front right sa front, sa kanan. So ano yung code? C1235. So nagpalit naman tayo. Abnormal cycle of front wheel right drive check. Nabasa niya. Doon sa right talaga. Oh, right talaga yung pinalitan natin. Kayo man ang nagalaw eh. Okay, nagalaw niya. Nagpalit naman tayo. So okay na, delete na natin. So okay na yun siya. Delete na lang yun. Okay, nagpalit ka naman. So erase mo na yan siya. Nakabit nila yung sensor? Oh, nakabit na. Okay, so no TTC ang ano. Ayun na, nag-blink na siya. Ayan. Okay, so makikita natin sa unang code na lumabas is C1275. So ibig sabihin ito yung ikot ng kanyang gulong. So hindi maganda yung perfect rotation ng gulong guys. So yun ang pinupunto nito. So ano yung ibig sabihin nito? Either bearing o yung kanyang rotor disc o anumang mechanism na involved doon sa usapin ng kanyang rotation. So yun po yung ibig sabihin ng C1275. So hindi natin nalalaman guys kasi baka malito kayo. So yun yung pinaka basic yun ng punto nun. So kailangan siyang i-double check pa rin. Okay? So yung number 2 naman na lumabas na code is C1235. So dito guys ini-indicate niya mismo yung abnormal cycle ng kanyang front right side ng kanyang gulong. So ito po yung ibig sabihin nito. So malalaman mo na agad kung ano yung problema. Kung nasa kaliwa ba siya, nasa likod ba siya, nasa harapan ba siya. So ibig sabihin sa harapang bahagi ng kanyang kanan. Okay, sa passenger side. So yun po yung indicate ng Z1235 po na nakahulugan ng kanyang code na 1235 at saka yung 1275. Okay, so ang gawin natin guys, i-delete na lang natin na diretso yung kanyang code para wala tayong ibang intindihin. Pag masalpak na natin yung pyesa, matanggal na natin, papalitan na natin, and then diretso na yan, delete code na guys para sureball na wala ka naintindihin. So ganun po siya kasimple. Malaga makuha nyo yung basic pointers na kung paano siya titrahin punto by punto. Okay, so after mo ma-delete, okay na. So checkin natin guys yung ilalim, na-delete na natin, okay na, and then back na tayo sa main issue. So tara, let's start na guys. Tanggalin natin gulong and then simula tayo. Let's go.
Okay, so check natin guys yung kanyang rotor disc assembly. So makikita nyo ngayon sa lagay ng kanyang sitwasyon ng kanyang disc, nakailang beses nang bawas ito. Ibig sabihin marami na siyang beses na nabawasan, hindi lang isa o dalawa, duda ko ito hanggang dalawa. So kung magbabawas pa tayo ito guys ng pangatlo, mababasag na yung kanyang disc sapagkat sobrang nipis na nito. Kita nyo naman yung kapal ng disc, talagang hindi na talaga siya pwede. Ayan o, kita nyo yung nipis. So alanganin na natin babawasan pa yan. So subject for replacement talaga yung assembly nito. Okay, so ngayon check natin yung kanyang ito yung kanyang sensor, so which is dapat yung palitan ito, pero ang concern ng may-ari is yung kanyang disc. Okay, and then check mo yung kapal ng brake pad guys, sobrang kapal pa niyan, halos wala pang bawas. So dahil nga sobrang nipis na ng disc, hindi na gano'n nagpi-play yung padding, so nagkukos ito ng madulas na apak ng preno dahil dito, dahil hindi na nga niya kayang itulak pa dahil nga pudpud na. Okay, so yun mga basic pointers guys na problema nito. Okay, so magpapalitan tayo ng rotor disc and then yung kanyang brake pad dahil medyo makapal pa, ibabalik lang natin to guys. Okay, so tara, let's go. Okay, so ito yung kanyang speed sensor guys, na makikita nyo sa plastic lang ito. Ayan, so hindi natin magpapalit ng speed sensor dahil medyo okay pa naman to. So ang gagawin na natin is yung kanyang rotor disc, yun lang ang papalitan natin para set up na tayo. So okay, so tanggalin natin yung guys para diretso na tayo. Okay, so basic pointers pa rin guys kung magtatanggal kayo ng wheel hub assembly ng kanyang mechanism. So kailangan mo talagang masuhin yan kasi nga napakatigas ng kanyang ball joint ng lower arm suspension. So kailangan mo lang maso at konting pasensya kasi pag hindi mo alam yung technique pagtanggal nito, medyo mahirap talaga siyang tanggalin dahil stuck up yan eh. So ilang taon siyang nag-standby dyan. So yun, kailangan mong pitikin ng maso para bumagsak mismo yung kanyang assembly. Okay, so yun yung mga basic pointers. So tara. Center mo lang. Ito yung ating ipapalit guys, yung Toyota Avanza type ventilated. So although Japan ito, pero replacement lang siya. Kita nyo naman bago. So ganoon na kasimple guys, pag tanggal nyo na yung malaking bolt na yun, yung kanyang nut na yun na napakalaki na makahirap tanggalin. So ma-release na yan and then diretso na salpak yan guys. So malaga tawag niyan makita nyo yung wastong setup. Okay, basic pointers pa rin guys, bibili kayo nito, kailangan makita nyo yung numbering na kanyang lapad tsaka ng thickness nya. At least alam nyo yung idea kung paano siya pipiliin yung mga parts. Mayroon siya 17 yung kanyang lapad and then yung kanyang kapal is nasa 5. Okay, so yun yung mga basic pointers guys. So sige, kabit na natin. Okay, so nakabit na natin guys yung buong assembly. So ayan, makikita nyo. So kailangan na wala yung play o anumang klaseng play ka mararamdaman. Dapat set up talaga yan, setting talaga siya guys, upang maiwasan nyo yung tatawag na humming sound na tumatakbo kayo ng 80 to 100 na speed tapos may tumutunog. Ibig sabihin may problema yung sa bearing, sa kanyang wheel hub bearing. So yun po yung kailangan talaga na kailangan ma-address nyo yun na nagpalit kayo ng mga parts na bago. Okay,
rotor niya mahigpitan, so dapat double check mo talaga ng maigi yung clearance ng kanyang rotor disc. Kailangan walang anumang play o kahit maliit, kailangan setting talaga yan siya. Okay, after that kabit na natin yung mechanism, yung kanyang brake sensor, and then yung kanyang rotor disc assembly. Okay, so ganun lang kasimple guys. At least sundin nyo lang yung step by step, and then makakuha nyo na kung paano nyo titirahin ng mag-DIY yung unit nyo. Okay, so comment lang kayo guys, may mga tanong kayo, check nyo lang sa comment section, and then magre-reply kayo, magre-reply ako anong oras, anong panahon. Okay, so please subscribe to YouTube channel. Bye bye and God bless. See you. Alright. Okay. Alright. Na